Layout tayo dito mga lods ng outlet saka telephone data outlet. May existing na to lods, pero kailangan pa natin maglagay ng panibago dahil doon man banda yung opisina o yung lamisa lods. Gawin na tong opisina lods. So wiringan muna natin yung para sa outlet lods, sa electric outlet. Wiringan muna natin. Natin na wiringan loads. So maglagay na tayo ng device loads na tugang outlet. Unahin natin dito sa mayroong amco box loads. Ito yung tugang outlet loads. Sampiran muna natin. Putol tayo na maiksi na wire loads, tapos jumper natin. Ayan loads oh. So kabila naman ng jumper natin. Ganyan lang ang pag jumper load sa mga tugang outlet. Simple lang loads para sa mga may alam sa electrical loads. Sa mga baguhan pwede naman ito tingnan loads. Ayan na loads oh. Jumper mo lang. Tapos ito loads, lagay na rin natin, tusok lang natin ito loads. Tingnan nyo loads kung paano ko siya ginawa. May idea naman yung mga gustong matuto sa electrical loads ba, sa mga basic lang na paraan. Tapos yun na nabalatan loads kung gaano kahaba yung balat na inalis nyo. Suksok nyo lang loads, ikot-ikotin nyo lang siya. Yung kabila naman may sukat naman yan loads. Dyan sa outlet makikita nyo kung gaano kahaba yung ano yan, may nakikita kayong kanal. Yung sukatan nung gaano kahaba yung tanggalan nyo ng balat. Ayan na loads oh. Ayan yung pag jumper loads. So, i-fix na natin loads.